Apat na sasakyan ang inararo ng dump truck sa barangay Anislag, Daraga, Albay, mag-aalas 7 ng umaga noong Martes, October 7. Patay sa insidente ang rider ng isang motorsiklong nadamay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, habang tinatali ng biktima ang kanyang mga pinamili sa kanyang motorsiklo, nawala naman ng preno ang truck na nagresulta sa naturang disgrasya. Naisugod pa ang biktima sa ospital subalit binawian rin ng buhay habang ginagamot. Admitted naman ang driver na nahila niya talaga dahil nga doon sa iniisip niya kasi mataas ang akala niya walang tao kasi mataas baga ang dump truck. So yun, hindi niya in-expect na may tao pa lang isa. Sa ngayon, hindi pa umano nakakapagdesisyon ang pamilyang naiwan ng biktima kung magsasampa ng reklamo laban sa sospek. Kinausap po sana namin na kung pwede makabigay ng statement para sampahan ng kaso yung driver. Subalit, nakiusap naman sila na mas priority nila na bigyan muna ng time yung kapamilya nila na maayos. So then, yung may-ari naman ng, according naman sa kanila, yung may-ari daw ng dump truck, nag-reach out naman sa kanila to lend their help kung ano ang, nasa kanilang usapan na po yun. Basta po kami sa PNP, we are ready anytime, pwede po kami mag-file ng kaso. Pansamantala naman na pinalaya ang sospek matapos ang reglementary period. Nakaburol na rin ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.